Ano naman siya? Ay, yan. Nauna na siya. Kasi birthday mo ah. Sa 12 pa nga. Hello! Kaya hindi pa ako bumaba. Ay, salo lang tayo. Malaki na. Ikaw, ano na? Alin, plato? Oh, ito na lang sa'yo kasi hindi na rice. Wow. Tingnan. Gusto niya sana picture. Ay, makagaya mo. Nakalag tayo. Hindi nagkikipon sa ato. Ang masabi mo. Nanonood yan. Ano po? Sabi mo. Nanonood na. Hi, Kim! Come here! Kain. Wala, sige na sa tagin. Wala ba siya? Hindi siya maulit, diba? Si Sophia naman, mahal. Pwede ko ba Mainit na yan? Ayan, Pingin ako ng barbecue. Yung isa? Thank you. Hindi. Ay, hindi na ba ito galing? Kayo na. Mainit. Ay, ka nga. Itong ano, yellow. Sino nang tumagay? Si Sabrina na. Ano yan? Bata natin dito. Doon sa kahay ko. Laki na nito. Ay, wala na tayong ano. Layang ko ako Hindi ako mag-rice. Hindi na piyala. Ano ang diet? Ako mag-ulit, ako butong talaga. Hindi na. Hindi ako diet. Magdala na yung baso. Alex, bato ito. Ah, dapat ito. Wala yung ano, yung mangga. Mangan daw, sabi ni Kim. Eh, paano naman? Mangga talaga. Dahil, andun mo yung bukasan. Yung Ayun o, halaman. ayun o. Ayun, sa walang Ito ito yung ng bukasan ng halaman. Sabi ko, hindi ka na. Sino? Excuse me. Ito ko nalagay. Parang sa ating latte ako ng Ano paligas. yung anong baso na? Oo nga. Bebe, bakit yung baso na? Baka ako sa pamisan eh. Sa picture niya eh, hanap na yung bawis mo eh. Kaya hindi na pwede magsawa na soup. Kasi pag isang soup na ako, baka ganun na gagawa ko. Sige, kain lang kayo. Katatapos ko lang. West Rainbow daw siya. Sarap naman ito. Bako, hindi ko sinihan ba na? Bako ba ni Jenica? Bango. Oh, ito. Oo, siya namin. Kaya ako na lang ang ulo na ayos. Eh, may lang gagawin natin ang ulo. Mag-shout out naman kayo dyan. Si Kim nanonood. Hi, Kim! Kain! Wait lang, Kim. Busy kami. Nag ka lang dyan, ha? Nag ka lang dyan. Busy pa kami. Ngayon. Sophia! Kailan dyan? Natulog na daw siya. Nag-chat sa akin. Nakaraan nga din eh. Mayayain yun. Nandito. Nagbuhat na ka ng beer eh. At siya ba, in-invite naman siya. Ang mga kaya, hindi siya in-invite, nandito siya. Nailang siya kasi ano. Mayayaan talaga siya. Pag-topic, nagpunta daw siya. Ha? Ganon? Ang sabi niya kanina, topic time, may para ako. Ay, hindi naman Yung Ano ba naman yan? Daytay, yung ano mo. Ay. Masarap yung adobo sa gulo. Naiwan namin chiplok, naiwan namin mangga. Ako na dahil. Ano? Hindi, five. Sarap. Ngayon mo. Okay na, ito na. Yan yung ginagawa ko. Wala nang tato na. Oo. Ayaw ko. Ito na. Si Bebe Shark, namili yan pang isang buwan eh. Babalikan mo. Mami! Sa Lunes. Lumakay kayo kay tatay, padaan kayo dyan. Kumakakay ba kayo tatay? Minsan kasi naghahabal. Pag-uwian. Nabalik yan. Wala sa mga contacts niya pag sa ganun lang. Ayun, Yeah. yan. Pag every weekend ka na ako na mamalengke na. Tama, every weekend ko na. Friday. Kailangan Friday. Friday ulit. Or Wednesday yan. Event noon. Ay, after pa pala. After pa pala yung Tuesday. Pera mo na ako. Ayan. Bagoong. Si Mari kasi hindi nakikita yung mukha. Ha? Mga bang ano. Isa. 400 lang nabili sa akin. Sumali mo. Ito nga, 200 lang yan. Ang dami ko nabili sa akin. Ang ganito sa amin mahal eh. Tapos ang dami ako kasi may dami tayo. Isang ganun yata 80. Isang 80 pesos. Bye-bye.